kailan may di maglaho ang pag-ibig kong ito, pagkat hindi ko makakayang mawalay sa'yo. Ikaw lamang ang buhay ko, sana na may pakinggan mo ang puso ko na mayroong sinasabing ikaw lamang ang tangi kong minamahal, ang lagi kong dinarasal. Sana'y habang buhay tayong magkasama. Ang puso ko'y ibibigay lamang sa'yo. Ito ang aking pangako mula ngayon hanggang magpakailan pa man. Ikaw lamang. Ikaw lamang ang buhay ko, sana giliw pakinggan mo ang puso ko na mayroong sinasabing ikaw lamang ang tangi kong minamahal, ang lagi kong dinarasal. Sana'y habang buhay tayong magkasama. Ang puso ko'y ibibigay lamang sa'yo. Ito ang aking pangako mula ngayon hanggang magpakailan pa man. Ikaw lamang. Pinagkamay para kapulis sa iyo, isalaga na kapitagas kapagpukaw, para kapaling kategorya ang magmanayon ng waningan. Diyos naman ang aming kasi na kami mangyaykam, kinalawagan ang panunod, kinatawag na narik na. Tapos nagitin ka, marami nilita, may pamati pag-servikes ka, kakatabot ang kiri ba na Diyosan. Kahit pangmanhi, ipatong kalming, awan pagkukurang, ang babayin tarami. Napatay ka kahit kumi, ang managsalangan din. Napatay ka Espiritu ni Diyos. Taramahin na kami kada kita panangaan niyo. Kada yoyo din si panunod kinalik namin. Kada kita yaman na pakitulban mo yung kinakilo sabay kumatarasta. Diyos ang multipiksa, mapiksa yung mga tipo tumigan panunod mi. Amang sa tinulong tikarawan ni Priscilla Angelo Bonsai. Nga Priscilla kinatagda. Nagtipwedo na iba na gawin tipiksa. Bangunin na kumangin rin na tatlo publi tinapir na. Arami naman ako at nagkinaimbag ng Espiritu mo, kilaban ako malang itinawag at tumaa kung di pa nakatalipulong na sampai kumaragak sa kanto.
Kaya kapabalin na nakakuyog ang tao itibagina. Ipawitan ng apo katagit yung spirito mo na iba, kahit patilunagan itinakin mo. Diyos, umanong nga ang adang pizza ay sagana ng langit kayo sinaga. Sagit ikwento, kaya naramid mo katagit inatampuan ang pagayatan. No, kasano dyan langit kasama ito silaga. Ito, kada kami titarawang minang daw, pakawanan na kasi mas-masok ni. Pagpakawanan naman ito amin na nakautang ka na kami. Sina kami si pa nakasulitok si Sairo, isa lang ka kami sa akin, kabutbuk kami si pa nakabalin, si Gloria magnanayong gawang gana. Dayawan na kami Jesus, ari ka na matikaasi, sikat ipagbiyagan ni dayawan na kang Jesus, sikat kawagan mi ang naladingit ka ng Eva, sikat ipagulong na yan na pagluloan, alingagap ko maapo ti mga asi ka na kami, sikat sa batang mga sikat manimaba mga nagkasaba, kaya so mingag na layon, kasya na kami nasantuan na si Diyos, tapos mayaman kami kadagakin ka rin, sa may tumatakas sa kampo pangpera. And watch us where we go, and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer when we lose our way. Lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. La luce che tu dai I pray we'll find your light nel cuore resterà and
ricordarci che When stars go out each night, l'eterna stella sei nella mia preghiera. let this be our prayer. Quanta fede c'è, White shadows fill our day. lead us to a place, Guide us with your grace. Give us faith so we'll be saved. sogniamo un mondo senza più violenza, un mondo di giustizia e di speranza. Ognuno dia la sua vicino, simbolo di pace, di fraternità. La forza che ci dà We ask that life be è kind desiderio che and watch us from above. ognuno trovi amore We hope it's all we'll find. intorno e dentro sé. Another soul to love. Let this be our prayer. Let this be our prayer. Just like every child, Just like every child, need to find a place. Guide us with your grace. Give us faith so we'll be saved. e la fede che hai acceso in noi, sento che ci Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa aking pagtulog na labis ang himbing, ang bantay ko'y dala, ang tanod ko'y bituin. Sa piling ni nanay, langit ang buhay. Puso kong may dusa, sabik sa ulo
kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong mahuli ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Nais kong matulog sa dating duyan ko, inay. O inay. Who can say for certain? Maybe you're still here. I feel you all around me, your memory so clear. Deep in the stillness, I can hear you speak. You're still an inspiration. Can it be that you are mine forever, love? And you are watching over me from up above. Fly me up to where you are beyond the distant star. I wish upon tonight to see you smile, if only for a while to know you're there. A breath away is not far to where you are. Are you gently sleeping here inside my dream? And isn't faith believing all power can't be seen? As my heart holds you just one beat away, I cherish all you gave me every day. 'Cause you are mine forever, love, watching me from up above. And I believe that angels breathe, and that love will live on and never leave. Fly me up to where you are beyond the distant star. I wish upon tonight to see you smile, if only for a while to know you're there. A breath away is not far to where you are. I know you're there. A breath away is not far to where you are. Iti, panakakita tayo ti Maudi, ang physical abagi ni Manang Priscilla, ni Manang Presley. Kaya po ito'y makabsa, ngayon po na ito'y na servisyo,
serbisyo ang espiritual para kinawana, kaya kadatayuangin, kaya nga ron tukakdor tayo, kaya tayo tantako, kaya kantas, kaya bandera, kaya may manisa na ako, as mga tumutun, yung prayer, na na-experience mo sa kapatid. Kadang-kadang niya man napaka-informal yung kinatulog, napay kumakas. Daya ko na dito na mami talaga niya puso, pinasyasan na natin. Tapos na nagkumakas yung pagkita sa ako, dali na kumakabalang mo yung konting lalaki, pero kita babalik din. Yung nag-ibang sa bagay na may kari-kari kumakas dahil ka, kaya sa po nga may putungin na kahit may parang talaga yung bigyan na kayo masyadong parang gawin ka. Doon din lang kung may kasama. Hindi ka na kami abot, isa natin kita rin sa kawan. Tapos kung may naging po nga lang ito kung may bigyan ka, tawagan ni Ana, hindi natin na kung may amami ang dagat sa dinalay sa langit. Madaya na naman natin kung may pagkakaroon maraming kumagayatan sa mga langit, kasi natin ilaga. Then kumagala kami ng karawang may tinamdaw. Kaya pagkawan ka lang dito sa kami sa pangamanungan yung dito, amin ang makawatan ka kami. Kaya hindi na kami yung panagawa dito, ng isa na kami ng kasilan dahil amin. Kararang yung gusto ko pa rin na Tangkat na naging imadahan sa nilangit, kinulana. Mati oras din tingin padayawan kaya ng kalmudyanan ng padayawan ng kami. Kasi pa nang pinagmutingwa na ka nakabalik yan ng alasal. Kapag nagigiyatan niya pinagmutingwa na ka na kumailagigiyatan na naman. Kaya tayo nagigiyatan na layan ang mga nakakumanay na isa po ng Diyos. Na Yesu Cristo ngayon. Siya kinaylayaw ka din pagkagano ng gusto na namin dito mga lamang na kita. Mapadayawan na kailangan lang pinayag na kanyang pinigyan. Gawang pa itinupo. Balawag ko tinatanong katalihan daw ng kanya inutubo upang pinahigil-tigil daw ng pagsinaliman ko ng pagkasalit. Ita mo na nagkikita mo kanyang nagapulaking ka talagang isa o ito mo kanyang ito katakwala at tinawag ka kataman na ako mo nagapulaking katapinanida sa kapal. Ilawanan kinadya, ilawanan kinubo no di ka nagkikita mo kanyang nagpupamila isuang nagkikita mo ang pamila nagkikita mo ang pagkakailan ayaw ang pagkakala. Katawanan mo yung pinubog na tagigayag-gagay pinubog tumayang ang Aman San Juan, ay wanang ginagawa mo nagiging mo kanyang tatlong kung may sa takas ka. Bayan ikatag, hindi ka nakawagay na ipanang ginagawa mo. Nagiging mo kanyang ginagawa na katawan ng katawagan mo makukaw nagiging kaibigan at ipakalagaan. Tapos disura ko ang ikan. Nalitang maya ng katagsabot na rin pinipilo mo, tapos ang katawagan mo nila, ang ginagawa ng mga. Hindi ko katawagan isa mo, pinipilo kong pino na naiga, kasaan ka tagalog kas kanya kasana at tagalog. Diyan tawagan ng kataligali ng lubong, hindi ka igalang kumaibang natas. Saan tagalog kas kanya kasana at tagalog. Pag saan ka pinagpila po nyo, hindi sa ulos yung lubong. Kasi mo, ang lubong mo ang kapatila, ito yung lubong kat ako, katawagan pag santo, di ba tapos kapag santo lang namin, yung pinapulong.
Kat saan lang nga, hindi daw lawagan, hindi ganda hindi may mama, kanya gapon sa ulan. Sa preso daan, may mesa na mga kasunod si Baama, kanya ang siya kong ka. Tapos dama kumakadata, tapos tinubog pa siya na kumas, kaya mo na. Dati daya kaya, hindi kanya pinulog kung kadapala, tapos may mesa na mga kasunod kumakadata may mesa. Siya kadapala, kapag sila kanya, tapos may mesa na awan, pagpurpuranan na kumang. Dati tinubog ka mo na kung sa kaya mo na. Inayat sa nila kasi di pa nagayat sa kanya. Ama, tindag ko kanya kaya ko na din, kaya tiyadam ng mga buhay ko kanya. Tapos makita dati kaya ko na inay mo kanya, kaya ka kung disampay, ano ba ang niluto. O ama na hindi, silupong saan na ka na ng kung siya na kung ka. Dahil ito'y napanda si kay Bona, hindi pa kamot kalawado natin, hindi pa kamot to. Tapos di ayat ko pa nagayat mo kanya, anda ko makakalawado ko siya pa. Ang tumabay ka kasama. Iti Pungulo, iti Sentro Clara Vivencia del Bien, kay Panguluan ni Pangulo Hermano Villamo Pascua, from the officers and members who reminded iti taga-apurot na naunga, local and abroad, and especially here in our group, nakikiramay po kaming lahat, nakikidalaghati. We sympathize with the family. Kapag ito'y narot di parikikita, iti friends, family, na narami di ako, tapos di kasta, makita tayo kung mauli ang isigal at ang inimanan. Kagarot ang tutoriya, ni Manang Priscilla Aquino Bonsai, kat na iyan na, May 1, 1945, 76 years old na kapsat, nagasat iso na, sa ini kami Diyos di kasuloy na edad.
Kadistura de daughter of the late Primitivo Angelo Sr. and Carmen Fabia Angelo na po ay nakita tayo mag-ibig kakabsat mo kasat mo. Pinaganda kalagwada, teacher ko ni Sir Angelo, katigdaratat ka, kanya Auntie Carmen, malaglagin kayo aming asuda. She is the eldest of the brood of 6 children and me, Perlita de la Cruz, natay na nila ng Perlita, Leonardo Angelo, and Mana Teresita, Primitivo Angelo Jr. and Julita, Opelia Simoyes, and the last one is Josie Dres and Yolo Dres. She's married to Yolo. Nagdagin ng nephews na isulat ng John, Marlon, Mike, David, and Tonius. Nagiging kakaanak ng mga babae ni Mary Ann, ni Nova, ni Belle, ni Vicky, ni Micah. Nagiging grandchildren ni Jai Jai, Wazi, Carlin, Camille, Patricia, at saka si Aishi. She is a graduate of Bachelor of Science in Commerce, pero ang na-mention dito, one of the universities in Dagupan City, and major in accounting. And she worked and retired at the Rural Bank of Binalonan. Tama po ba? Siya ang lagi natin nakikita dito yung mga kapanyabang po ito, and a very jolly person ni Mana. And always smiling, ang mga makakitaan ti panat. Siguro, lalo iti baglasang pa, siya nasita ko na kaubing pay, nasigsigod na nakita ni Soda. And as servant of the Lord, dahil kat nakita mi, ang kakabsat na nito'y, impakita na, iti ayat na, iti panagpamati na, impakita naman, iti ayat na, kadagiti upuping, naglawa dagiti ang kabiro ng upting, na nailipay, akong nagkuha na, kadamo kay suna, may saan na sayaan, kan nadungo, nga inang kadagiti, apako. Kadaro ka kabsat, kadagiti yung maurasan mo, naragsak isuna. Naman pa'y nalabingin, kuna tayo, kamaisina iti maysa, akabsat. Ngam, agragsak tayo, tamanin at dami kalikuan, ganinalag isuna, iti maysa ka ako. Amo tayo pinapanasal ng President. And kuna na pa'y ipagalaglitan ni itinauti, kaya nga Christmas party, sabi niya, kayo po'y isang karagsakan at Christmas party tayo. Nagigay ni Basit na naalam kita kay Sister Josie. Di ba nag-ibaga nag-retry na information about Hannah, and the rest is history. Ang mga tayo na kumasan mo, di pa nagkayat kay Apo, pintuan na kada tayo amin. Kansang tayo patuloy tayo, ijaya na matinga, ay pangman ni Micah. Si Micah for a song number. You are the reason I'm losing my sleep. I need you. There goes my heart racing, 'cause you are the reason my heart's still beating. I'm hopeless now, and I climb every mountain, I swim every ocean, just to be with you, fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see you are the reason. There was my hand shaking, and you are the reason my heart's still beating. And I need you.
and swim in the ocean just to be with you. And that's why I broke it. Oh, I need you to see. You are the reason. At sa awan mo kawa, harap na sa karang ako sa taha. At kung pinagin, magtulong ko. Nang lima na alos, nagagal. Hindi ko na siguro, kada Domingo, nagala ni Maymay. Apa yang kita pilih kasi lumakot ko nila pero pala may kahit hindi umay Tito Ubel, come on, let's go wait, kami dumahan mo mga kabutan nila di mana awal kami pagkakata siya hindi nangyaray ng hospital na naksa awal niya naawal niya nagdasay awal niya pagkakata kanya pagkakapit dami ako na tingkali mo dadumama pa siyempre mapagpagkakama ng hindi akas na ngayon wala yung basta tatang sa at kanina o di mana yung mana ko matagagay ka 1 year lang di pa nakakapsa ang kami may nakalimutan ipupusin ni kasi 5 months lang di pa so nag-record na kapsa lalo na ito ako lang ipakita na sila kasi baka ma-upan na yung ikambalan so di kagagawin mo ikamilya sa ito yung tawag pagsubok na kami iimig 2021 kasi sa 2020 po kakaksa labingit basta unay bago tawag din always bigyan na para paano na sa PO so hindi ako po naragsa ako labingit na parang na yung kulak na ako na sa TV pahay mo kanya na palumusan ni makainap doon Riga ng nakakasat kasi makita yung mga hindi kinagulong ko yung mga pagkakita para mamiss ka mamiss ko niya yung pinagtaparin dumatangan ko lang ang kalang kaya siya kung nagkakay masiguran mo natapsak na lang kita lang ang bulbulo so hindi mamiss ko kanya we love you mamiss ka namin lalo na si Mumay so di ka kahit natin ni Mumay very uuwi so aging hanakan na agkikita tayo ng tulong kanya daw thank you Untuk kabsat kas kemudian Takkan kau ni kapsat, jadi kapsat, apa pengumai, menangkau dari Domingo, ke tentang finansiawan apa kapsat, tidak melawat khidmat parti ini, taruhan hanya ke kamu lo, tetapi rumah ini di mana?
premyo dengan early birds. Nah, kenapa mana kita tuntut orang itu madang cara dari kayu. Cuma anak menteri di dapur kami punya pun kerja di negara sari nama di mana jadi maksudnya. Betul orang sakit, nyaman, mana kerja, maisha kerja, maisha lainnya kepada inala sampai macam jo, mentumpinan di bagina ke foto mana dingin, itu kerja di profet atau Yeremia itu kapitulo nomor 22 ngajet katoi ini gunana tanyo gunana sangitan dilantai ketika jika itu mentung awan gaya tanam sangitan juru mati papai kumana tasampung nggak tubi di nomor makita tidak ada yang betul loh mereka sudah menjaga di batang mino timtengan di rumah paling kubri pada tengah jakna baik-baik sama aku agar aku tahu apa yang dipaksa kita dari tayo nama kita karena kami di kapilya kami nama kita karena Brunei di Domingo para berbisnis ini tanah siapa tanah kan memai tanah nama kita ke tanah pengabdian ke kuil-kuil dan jogi ke itu di ketuaan rumah itu ke mempai dari para kapita di Lampung Open na isolasi man nasi ko ibigan tiga kapsa tiga ulo na nakuyat tayo sa kartiwan si Rabi nagulat kami di pag-aarawan ng mga resi sa mapay na namin kapsa tawag si mabalingan tayo may na ako at itong nalunay sa itirupon di panagyan ng tayo kaya naman tayo itipurat ni Apostol San Pablo iti taga-Roma kapitulo na 14, versikulo na 8, kapitulo na Tauran bertayo na bertayo ang may bahay ka po. Kahit oray matay tayo ang may bahay ka po. Oray karoon kang bertayo, oray matay tayo kung patay ka po. Kaya natigil sa hindi banat na pay para ko na natigil na mapapalingan tayo sa ito karoon dito hindi may na pero ko itong kalmay sa ikidya itong kalmay sa kayo tayo sabay na mamarang may karang kita di karang para itong kapsa at may kita tumasin ka mensahe karakwa kakaroon paano na pabalik ito kapag-kumplinan kita po at sa karang ng kumplin hindi may karako nalagan tayo naging itong mensahe na ito rin kapsa naya at naramit na itong serving na may baita na ako kasama tayo na tayo makakamot itong dalaway sa kanbaita na naroon tayo danan nga nalitag kayo warong kumidada nga kapaisalakan itong dalaway sa magtudag si Madsahik ni mga presi kakaswerte ko naman kerbangan nga presi Cecilia Angelo Musay Jemteringan ni panagkayong eksisina spiritong sibatun at subin spiritong simuntos spiritong kaya tamagi at subin sitapo punto na ulit at magino po na ito Independencia 3 nga 19 pangasip ko na takpulimon di panakatay mo kaya lipatin mo sa ito yung alupo kaya moray tayo nagtigil at maraming puso lipatin mo takmo ang inlapten espiritu na sublikan at Diyos lumawat kami panangasi ken pamakawan kina ako Diyos kada kinagkuranan ken nagsasingan bayan di panagbiag ko sa tapay mga tao Pemantaian Kamsa di Kelurahan Mancutu di Kararat di Daerah Kamsa tayo. Juro sa mga kapalit ni amin, di ko pa akin itinag mo di tayo karang mga alayabanan ang umaklang ka. Nagitirigan kay Torres dari Toy daga at ako kay karayang na katagita matama natin kaya kadagiti kararak ni mapuktan na kumag kaya mapalatanan kumag kadagitirigan karikrik na yan na kayo na yung mga espiritu tumarin mo kayo kaya kuwana nang rula kaya ka ang kinapantay na asistaran nyo kumag kilaw kaya lumag ka panunod at lumay ka
Pantingan niyo, hindi pa nagpapawi, kasi kekurangan ng imitan. Kaya kalau kapitan niyo, nagtigal-tigal parang ipulot na kadagiti-naramilan na ang parto. Tatlo na pagtatlo mga tatlo, edi maging maganda at maragpat na ibyaga na kasagawa ng ating gata. Kadagiti mulunan ng kita, kaya pagkamuntok pag-ipitong tumay na pamigyan na kita, nagasakan yato, kaya kita pagduduan parang tipo tanto kaya kadagiti matangmanan na daw. Pakawanan na ro, kaya kinarami kaya kandapen, akad may pangmakawan na kaya ka. Pagkakang kapsat, nag-drawing, kan may sa kanto, abang abay buya at nakikita itong pamilya. Pagkatapos ng bata. Sige tayo. Okay na po.
above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified and laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Oh, you were crucified and laid behind a stone. You lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all.
your time waiting for that second chance, for a break that would make it okay. There's always some reason to feel not good enough, and it's hard at the end of the day. I need some distraction, oh, beautiful release. Memories seep from my veins. Let me be empty, oh, weightless, and maybe I'll find some peace tonight in the arms of the angel. Fly away from here, from this dark, cold hotel room, and the endlessness that you fear. You are pulled from the wreckage of your silent reverie. You're in the arms of the angel. May you find some comfort here. So tired of the straight line, and everywhere you turn, there's vultures and thieves at your back. The storm keeps on twisting. You keep on building the lies that you make up for all that you lack. It don't make no difference. Escape one last time. It's easier to believe in this sweet madness, all this glorious sadness that brings me to my knees. In the arms of the angel, fly away from here, from this dark, cold hotel room, and the endlessness that you fear. You are pulled from the wreckage of your silent reverie. You're in the arms of the angel. May you
Awan sa baliya makaikat, itiliday mo kendandanag, suktan at ado aragragsak, una na umay ka. Di ka bundeng, di ka agbain, basbasoloin ka itaklin, pakawanin kain na iten, kuna na umay ka. Nung kuna ebiton madamdama, amang alano maladaw ka, kapsating ka ken Kristo itag, ururayen na ka. O Diyos, bagi, iti ko masilaw mo, ti mangranyag ken kuana. Isang lad mo kad kadagiti panagdengeg na, dagiti nasantuan nga espiritus mo, likmutin da kuma, ken liliwayen da, kadagiti sasauan atal na, iti panangnam na maken ka. Ikuyog da kuma, tinasaya at apagyanan. Apo, no pwede kang may kari, manginanama kami ken ka ngagdawat ti kaasim, may sa kabsat akay ayab mo pailaeng dito dagat misteryo. Arami daman apo nga ti panagsubli na ken ka. May padis kuma ti di panagsubli, ti may isang anak nga nagtungpal. Lipatem Diyos ko, dagiti nagkurangan na, nga naramid, tay pagapum, kadagiti naramid na naimbag. Dawatan mi ti kaasim nga dakkel, ngo bugtayat mo nga agayos agapuken ka. Kapsat mi nga Priscilla ang Angelo Bonsai, iti kuma silaw ti ranyag, ken ka ti daytoy nga sisinam dito daga. Dagiti kuma nalaing nga espiritus ti Apo, bumadang da kumaken ka, kitlikmutin da ti turong da, nga mangrakrak, ti kinadakas tilasag nga kimpet ken ka. Tarusam ket kitaem ti kinadakkel ti kaasi ti Dios nga Apo tayo. Agrupab ka ti hostisya ang awan ti sukir mo. Kamsat mi nga Priscilla Angelo Bonsai, malukatan kumatirwangan ti masangwanam, ket maawatam nga adupay aramid mo arumbeng. Iti Dios, pakawanen nako kuma, ken dagiti naimbag nga espiritu ti mangtaripato ken ka, ta papigsaen data nakem mo, ken kararwam, da kamimet ang kakabsat mo, ikaakaat ita kamet iti Apo tayo a Dios. Dawatik na kapsat nga tayag dati kanawan nga ima nga iturong kaya tila ito'y nasik na tayo. Sarap tayo. Takti ladingit dito raba kidaga ket ama denggem to'y arharaw miita ket ken ka tati ayat mo in kahit den tapno di kam ulilaen o Jesus di ka baybayan to'y kararwang o may ken ka. Sumurot tayo nasat mon kadagiti adu atuok o Espiritu Santo silaw dinakamkad sinaan, puspuso mitin kapag taingan, ket dinakam panawan, taliluwain na kami inggan at panungpalan. Dakkel diragsak sa dilangit ita, taumayen sumaklang timay sa akararwa, Ama, sabatem kumatoy kararwang umay pasentensyaan ken ka. Gloria, Gloria, kuranat timek, narway dagitang helet, agdaydayaw kastamet, narway abuyot, ijay day engda, dane ti panagkasubbot. Iragsak sa dilangit jaglaylay, tanarway ang heles ang dadanggay. Ragsak sa dilangit ang saknap, ang heles intay padamag, timay sa kararwa nga mapansumanglad. Ti Ama, ti Anak, Espiritu, amay may sa bendisyon. Itdem kada kamita santang ina, naasing amami, bendisyonan na kami sa pay kumatakasta. Iti may sa nga Diyos ang manang isalakan kada tayo, gapuken Heso Kristo nga po tayo, at ako mati kinadayaw, kinaturay, kundi panakabalin, manipod iti pungana, itaken tag na yon nga awan inggana. Amen. Ito patay ita. I wanted you for life, you and me in the wind. I never thought there'd come a time that our story would end.
It's hard to understand, but I guess I'll have to try. It's not easy to say goodbye. For all the joy we shared, all that time we had to spend. If I had one wish, I'd want forever back again. To look into your eyes and hold you when you cry. It's not easy to say goodbye. I remember all those great times we had. So many memories, some good, some bad. Yes, and through it all, those memories will last forever. There's peace in where you are. Maybe all I need to know. And if I listen to my heart, I'll hear your laughter once more. And so I have to say, I'm just glad you came my way. It's not easy to say goodbye.